Hoy. Welcome sa biyahe ni Boo, mga guys. Normal na araw, rest day ko. Pasensya na kayo, baka may mga maririnig kayo mga bagay-bagay sa paligid. Gusto ko natural lang eh, pagka guitar tips eh. Para lang tayo magkausap. Ayoko sana mag-video ngayon, gusto ko lang maglaro buong araw. Pero alam mo yun, guys, tumatanda na yata ako. Nagigilty ako ng maglalaro ako ng wala pang ginagawa at gusto ko makapag-share sa inyo ngayon. Itong i-share ko sa inyo ay about sa foundation ko sa pagtugtog. Ano ba yung mga pinaghuhugutan ko, parang ganun. Yung mga pinanggagalingan ng mga ginagawa ko. Totoo lang, guys, ayoko talaga na nagtuturo. Hindi naman ako magaling na gitarista talaga eh. Pero confident ako sa mga natutunan ko. Dahil yan, mahuhusay yung mga teacher ko. Sasabihin din natin yung mga pangalan niya, mga yan. Madami ko tutuusin, hindi ko na maiisa-isa. Pero eto talaga, sila talaga yung mga nagsimula sa akin ng mga ano eh. Dapat ko matutunan nung nagsisimula ako mag-gitara. Tunahin natin, syempre. Si Pastor Mark Felias, grabe yan. Ibang klase yan. Natutunan ko dyan, unang-una, yung dapat open ka sa lahat. Open ka sa mga magtuturo, tapos ikaw din mismo magtanong-tanong ka sa ibang gitarista, sa ibang musician na makakasama mo. Kasi sigurado nga naman, may alam sila na hindi mo alam. Tayo, aminin na natin, may pride tayo minsan, nasa isip natin talaga pumapasok. Kung na yan, ba't pa ako, okay na ako sa tunog ko, okay na ako sa alam ko, ba't pa ako magpapaturo. Pero hindi eh. Siya mismo, alam mo guys, si Pastor Mark, baguhan ako nun ha, lumapit sa akin yun. Para magtanong, paano mo ginagawa yung ginagawa mo kanina? Ayan oh. Nagtulong pa yung basura tsaka yung pandesal oh. Ang ingay nila sa labas, guy. Pero ayun, siya mismo nagpaturo sa akin na kalayo mo si Pastor Mike. Hindi ko makakalimutan yun, yung moment na yun na nagpaturo siya. Simula noon, ako talaga nagtatanong ako pag may nakita ako sa ibang gitarista, kahit gaano pa kabata yan, kahit gaano pa kabaguhan yan. Pag may ginawa siya na hindi ko alam, tinatanong ko talaga kung paano. Kasi yun eh, dagdag yun eh sa atin eh. Syempre, may mga alam sila na hindi natin alam. At isa pa, iwan ko na rin sa inyo, sa mga mahilig mag-lead dyan. Si Pastor Mark kasi may naituro sa akin yan na mahalaga rin. Yung mga left-hand technique. Nagsimula kasi ako, nagli-lead na ako nung nakilala ko siya. Pero yung mga lead ko, mga paano-ano lang, ganito-ganito lang. Parang ang boring, di ba? Pinaplak ko lang yung mga notes. Si Pastor Mark, sabi niya sa akin, okay, importante yung mga left-hand techniques, yung mga vibrato, tapos yung bending, slide, hammer, pull-off, at marami pang iba. Palalawakin natin sa mga susunod na episode. Next! Ito, hindi ito gitarista. Si Kuya Walter Abad, magaling na bahista yan, mga guy. Parang Mala Nathan Easton datingan ng mga yan, linya niyan. Tsaka sino to? Pino Paladino ba yon? Yung sa kay John Mayer. Ganun ang datingan niya ni Kuya Waltz eh. Siya naman ang naturo niya sa akin yung mga scales, importante, alam mo yan. Tsaka ang isa sa pinakamahalagang nakita ko sa kanya, siya unang idol ko sa church noon eh. Yung groove, yung may feel bawat tipa mo sa string. Kumbaga, parang ganun. Hindi ko masyadong ma-explain. Pero importante yung groove kay Kuya Waltz. At palalawakin natin yan sa mga next episode. Next, balik tayo sa gitarista. Si Kuya Rio Bautista. Siya naman ang natutunan ko sa kanya, yung puso. Kasi nung time na natututo na akong maggitara talaga, yung basura talagang sinasabotahe ako eh. Busy si Kuya Rio nun eh, sa business niya, sa trabaho niya. Talagang dedicated siya nun. Kaya darating siya sa church minsan, alam ko hindi niya nasipra yung kanta. Dahil wala na siyang oras eh. Parang napakinggan na lang niya. Pero, pag tumugtog siya, parang nagiging sa kanya yung kanta, na-own niya.
sa sariling style niya, sa sariling banat niya, technique niya. Isa sa pinakamagandang natutunan ko dyan yung swell. Parang pinagtutunog niyang violin yung gitara. Hindi tayo nakasaksak sa effects ngayon, pero try natin. Naka-clean lang tayo eh. Mas maganda to, may distortion, reverb, and or delay, or overdrive, ganyan. Bale, ito yung volume, pinapatay niya, or hinihinaan niya. Madalas nasa bridge pickup eh, nakikita ko eh. Tapos, ipa-pluck mo ngayon yung string habang naka-off yung volume. Tapos, dahan-dahan mo siyang tataasan. Ayan, maraming beses ko ginamit yan. Ninakaw natin kay Kuya Rio yan. Try nyo pag-experimentohan kung may reverb delay, maganda rin yan. Nakakatatlo na tayo, no? Si EG, na keyboardista naman siya. So, kadalasan, saan ba magaling ang keyboardista? Sa chords, di ba? Pero yan, si EG all around yan. Ibang klase yan. Tutuusin, kaya nga niya lahat ng instruments. Eh. Pati dahon, natutugtog niya, guy. Sa kanya naman, dapat sakto yung chords. Sakto yung tipa, sakto yung... Sakto lahat. Pag tumugtog nga yan ng mga cover minsan, akala mo siya talaga yung tumugtog nung ano, nung original, ganun naman siya. So, ibig ko sabihin, marami kasi sa atin nagre-rely na lang tayo, nagsesettle na lang tayo dun sa mga tawag ng iba dito, happy chords eh. Kumbaga, pag G, G na lang. Pero yung kanta pala mismo minsan G major 7. Pero ginagawa na lang natin G. Kung tutuusin, malayo yung tunog nun, guy. Kaya dapat, ano talaga yung chord, yun yung ginagawa natin. Hindi pwedeng sounds like na lang. Gagamitin natin yan sa mga susunod na episode. Last na, guy. Hindi ulit gitarista to. Drummer naman. Sa kanya naman, technical naman. Parang kay EG rin. Kailangan sakto. Kailangan alam mo yung bilang. Kailangan constant yung speed mo. Kailangan... alam mo yung metro, mga ganyan ba? Pero don't get me wrong, guy. si Kuya Sai, may puso rin yung tumugtog. Ang kakaiba lang sa kanya, may puso na, technical pa. Medyo bihira yun, guy. Minsan, di ba, may mga musician tayo napapanood, tapos ang comment natin, uy, technical yan. Minsan naman, uy, grabe yung puso niya sa pagtugtog. Kay Kuya Sai, kita mo talaga sa kanya yung bawat tugtog niya. Parehas. Todo parehas yun. Isang beses dumalaw siya dito sa bahay. Parang pinapractice niya, laro ko lang yung solo ng I'll Be Over You. Sikat na sikat yan. Alam ko, alam niya yan. I'll Be Over You ng Toto. Magaling gitarista yan, si Steve Lukather. Tapos dun sa huling part, bale ito, tugtugin na natin. Dito. Sabi niya, oh, paalis na nga sila nun pauwi. Sabi niya, ano yun, triplets yun, boo. Ayun, ganun dapat. Triplets yung dulo. 1, 2, 3, 1, 2, 3. So, ayun, palawakin natin sa, ano, sa mga next. Mga gamit natin yan. Kagaya din nung mga, kanina ko pa sinasabi, no? Ayun, mga guy, abangan nyo na lang yung mga next. Tatry kong gawing, regular, weekly. Sana magawa natin at kung ano-ano naiisip natin minsan i-video. Maraming salamat. Huwag kalimutan hit like and subscribe at i-share nyo na yung video, mga guys. Bye, guys.